Isinailalim na sa state of calamity ang San Pedro, Laguna dahil sa pinsalang iniwan ng Bagyong Paeng. Live mula sa San Pedro, Laguna, nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan. Laila, kumusta ang sitwasyon dyan? Cheryl, 3 araw nga matapos manalasa ang Bagyong Paeng, baha pa rin sa ilang bahagi o ilang barangay dito sa San Pedro City, Laguna. May isang bahay pa nga dito na nawasak dahil tinamaan ng inaanod na backhoe. Ito na ngayon na yan! Sa video na ito, kitang-kita ang isang backhoe na tinatangay ng rumaragasang tubig. Nangyari yan sa San Isidro River, mag-aalas 6 ng gabi noong Sabado. Ayun po, mga kaparangay! Ayan po, ito na ngayon po yung bako para DPWH, mga kaparangay! Sa lakas po ng Agos, sa San Isidro River, mag-ingat po, pakatamaan po kayo ng bako, mga kaparangay! Ang backhoe na yan, bumangga at sumira sa bakod ni na Arvin Viernesa. Mga bandang alas 7 po ng gabi, mag-aalas 7 ng gabi. Nakarig po kami ng malakas na parang sumabog. Lakas. O ano kaya yon? Tapos, nakarig pa rin kami nung parang nawalan ng prenong kotse, yung gumaganon. Pala, kinakayod na pala ito. Tumama na pala yung bako. Yung pala yung sumabog ng malakas. Ilang oras matapos niyan, tuluyan ang lumambot ang lupa sa paligid ng bahay ni na Arvin, kaya tuluyan ang inanod ng ilog ang bahay. Sa 2 dekada raw nilang paninirahan dito, ngayon lang sila nakaranas ng ganito kalalang pagbaha. Ayon sa lokal na pamahalaan ng San Pedro, ang umapaw na ilog ng San Isidro ang nagdulot ng matinding baha sa kanilang lungsod. Yung San Isidro River natin nag-overflow, hindi yun naman natin in-expect na tuloy-tuloy ho yung pag-ulan, lakas ng hangin. Sa barangay Cuyab, kita pa rin sa tabing kalsada ang mga nakatambak na putik, burak at mga basura. Dahil sa lawak ng pinsala ng Bagyong Paeng sa San Pedro City. Noong Sunday afternoon, nag-declare na ho kami ng state of calamity para mabilis ho namin matugunan, ma-actionan ho yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan. May mga nagpapaabot na rin ng tulong mula sa PAGCOR at Office of the Vice President na nagbigay ng 100 sako ng bigas sa mga binagyong residente. Cheryl, sa pinakahuling tala ng San Pedro City LGU, 2 ang nasawi mula sa pananalasa ng Bagyong Paeng. At dahil nga ginagamit pa bilang mga evacuation center sa mga public school dito, posible raw na hindi sila makasabay sa full implementation ng face-to-face classes ngayong buwan. At para naman sa mga estudyante, walang pasok simula po bukas November 2 hanggang November 5, public and private sa lahat ng antas. Pero ang mga taong munisipyo o mga trabahador sa munisipyo, may pasok na po kayo simula bukas. Yan ang pinakahuli dito. Cheryl, balik sa'yo. Maraming salamat, Laila Pangilinan.